panalong-panalo si Bongbong Marcos noong 2016. Kaya lang, hinaya! Zombie Apocalypse. Sige po, atras tayong konti para makakyat po ating senator. Kumusta po kayong lahat? Mainit ba? BBM! Sara! Lari ka doon! Hindi mo ba? Mga tagapagkasilan! Senator, lari ka doon! Magandang araw sa ating mga kababayan dito sa Pangasinan. Maraming salamat sa inyong pagdalo ngayon dito sa ating napakahalaga na araw upang maipakita natin ang tibay, ang lakas ng mga Marcos loyalist. Mabuhay si BBM! Ngayon, meron akong ipapakiusap sa ating lahat na dapat ay meron tayong unity. Dapat ay buo ang team natin. Kaya ang suporta natin kay BBM ay suporta rin kay Mayor Inday Sara. Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! At huwag kakalimutan, mga kababayan, mga kasama ko dito sa Pangasinan, ito ang pagpapakita natin ng ating puwersa. Nagpakita tayo ng puwersa upang bigyan ng magalak ang sino man gusto mandaya. Hindi na natin pwedeng payagan na dayain pa si Bongbong Marcos. Hindi tayo papayag na siya ay hindi mananalo, sapagkat kitang-kita sa buong Pilipinas ang napakaraming mayorya na ang pinipili. Ang sinisigaw ng kanilang damdamin at ang kanilang puso ay walang iba kundi si Bongbong Marcos! BBM! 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 Alam nyo ba, merong isang kandidata rin na nagpoprotekta at nagmamahal kay Bongbong Marcos. At yan ay walang iba kundi si Mayor Inday Sara. Kaya kinakailangan kompleto ang ating team. Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! At kung meron man dito mga taga 6th District ng Pangasinan, humihingi ako ng suporta sa inyo kay Phil Villamar. Phil Villamar for Congressman. Suportahan natin. Sino mga taga 6th District dito? Maraming salamat sa inyo. Huwag niyo kakalimutan ang suporta kay Villamar para Congressman. Villamar para Congressman. Maliwanag ba? Okay, maraming salamat. Gusto ko ipagpapalagay din sa inyo na ang ating mga national ID galing sa iwang sa BBM 2022. BBM. Okay? At huwag niyong nakalimutan ang original na partido ng Marcos, ang ABM.
National PM Leader at the Chairman ang ating pagpapaliwanag. Walang bago si Herbert Martinez. Maganda kayong lahat! Ako po ang National Chairman ng PBBM 2022. Ay, gusto nyo ba lahat kayo magkaroon ng ID galing sa National Headquarters? Okay, yung mga mga leaders ng grupo nyo, sandali lang po ha. Okay, gusto ko lang po ipaalam sa inyo na ang bawat isa sa inyo ay magkakaroon ng ID galing sa National Headquarters ni Bongbong Marcos. Yan po ay sa pamamagitan ng mga leader nyo sa inyong mga grupo ay makipag-coordinate lang po sa National Headquarters. Hanapin lang po ang opisina ng PBBM 2022 at kami po ang bahalang pag-facilitate para po sa inyong mga ID galing sa National Headquarters. Maraming salamat po sa pagsuporta sa ating mahal na susunod na Pangulo, Bongbong Marcos. Thank you. Tawagan ko sana yung isang kasamahan natin, baka hindi makalusot. Yung sa ating kasamang grupo ni Inday Sara. Nandiyan ba si Bong? Bong Alonso. Datu Bong Alonso. Baka pwedeng pakit ka rito. Oh, sabay-sabay natin isisigaw, Bongbong Sara! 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 Maraming salamat! Alright! Maraming salamat kay Mr. Ed Maramba ng Bulinaw at siya ay isa sa mga organizers dito. At lahat ng organizers dito, maraming salamat sa inyo. Ngayon tayo nakakita ng suporta na hindi pinapayaran. Hindi kagaya ng mga Piglawan, Liberal Party, gapi ang pagmanakaw, gapi ang pangit, gapi ang ponpon na nagbabayad sa kanilang karaban. Ang mga BBM, Marcos loyalist, walang bayad. At ang mga riders ng MBMA, maraming salamat. Andito ang organizer ng MBMA. Maraming salamat. Marcos Volunteers
Movement Alliance. At ang BBMRP. At BBM Riders. Maraming salamat sa inyo. Kayo ang mga suporta na taos-puso at bukal sa loob. Walang binabayaran. Maraming salamat. At ang mga samahang Ilocano, ang Kilusang Bagong Lipunan, KBL, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyong suporta. At ang tropang BBM, maraming salamat. Ay, ang Pangasinan. Napakarami ng nanood as of now ay 100,000 mahigit ang nanonood sa atin. 100,000 alive tayo ngayon sa FB. More than 100,000 na. Ganto ka lang kaagad, ganto ka bulit. Kaya makikita natin talaga dito ang puwersa ng Marcos loyalist. Kaya hindi na pwede katayain si Bongbong Marcos. Magkakaroon ng people power na mahigit isang daang doble kaysa doon sa peke na revolusyon noong EDSA 1986. Kapag ka dinaya si Bongbong Marcos, lahat tayo ay susugod sa Malacanang. Lahat tayo ay susugod sa EDSA. Lahat tayo ay magre-revolusyon ng people power para makita nila kung gaano tayo kalakas. Hindi pwedeng tayain si Bongbong Marcos. Talaga namang nanalo. Nalubat ang mic. Talaga namang nanalo. Panalong-panalo si Bongbong Marcos noong 2016. Kaya lang, hinaya. Maraming salamat po sa pagdalo nyo dito. Mula na sinabi ni Senator Larry, wala tayong bayad!
Pinagmumura na. Oh, ba't na high blood ka? Ba't na high blood ka? Ba't na high blood ka? Yan o. Oh, mga high blood yan o. Mga high blood. High blood na, high blood. Forget na. High blood na, high blood na sila. Kala ko sasabihin lang niya eh. Hindi bobo, natuloy. Hindi, ito eh, dito da. Ano ba? Katawan, ang gano'ng taktak-tama ng to.